So, hi guys! Good morning everyone! Dito kami ngayon sa bundok at kami ay nag-aani ng mais. Ayan. Hindi po siya nakakain. Pinapakain po sa mga manok kasi yellow yung kulay niya tsaka matigas. And the first process is nagtatapos si tatay ng mga pwede nang anihin, mga kulay brown na yung dahon niya. The second process is tinatanggal na yung mga dahon niya. Then, ganito po guys yung mga pinapakain sa mga hayop. Hindi po siya makalal, matigas po siya. Yung mga natatanggal na po ay sinasako na po ng aming kasamahan. Kulay brown.